Magandang hapon mga kapolitiko, oras na naman para pag-usapan ng mga kaganapan sa malawak na mundo ng politika. Araw ng Martes, October 8, 2024, ako si Rocky Ignacio. Magandang hapon Pilipinas, ako po si Badio Beras. Narito na ang ating mga mainit na kwentong politiko. Kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pumiyok sa balitang pag-atras di umano ni Digong sa Davao Mayorship Election para makipagbakbakan sa Senado. Ilang mga kandidato nakalampag. Habang Vice President Sara Duterte ekis ng maging caretaker ng palasyo. Dating Bamban Mayor Alice Guo kinilala ng kapwa Chinese spy. At kontrobersyal na si Pastor Apollo Kibuloy humabol sa paghahay ng COC sa COMELEC. Sa mga kwentong politiko naman sa rehiyon, higanting political clan war ang tila muling nagising dahil sa umiinit na bakbakan ng mga kandidato sa midterm election. At bilang palaman sa inyong FYPs, abangan ang kwentong sa buhay marites ng Valenzuelano Yorme na si Mayor Wes Gatchalian. Sa detalye ng ating mga balita, sa huling araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy, naging maugong ang balitang pagbawi umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang COC sa pagka-mayor ng Davao City. Ayon sa ulat, winidraw umano ni Duterte ang kanyang inihaing COC kahapon para maghain naman anya ng kandidatura sa pagkasenador. Matatandaan na namamayagpag ang pangalan ni Duterte sa mga senatorial bet survey nitong mga nakaraang buwan. Pero nitong weekend, sinabi ng dating Pangulo na hindi niya kayang makipagsabayan pa sa national election dahil sa kalagayan ng kanyang kalusugan. Ngunit sa kabila ng mga chismis na pagbawi ni Digong sa kanyang COC, nilinaw naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel and Presidential Spokesperson Attorney Salvador Panelo na hindi nag-withdraw ng COC sa Davao si Duterte at fake news lang ang lahat ng tungkol dito. Samantala, walang kemeng nagbigay ng reaksyon si dating Senator Leila de Lima sa pabago-bagong desisyon na naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ni de Lima, pinunan nito ang umunay lumang estilo di umano ng dating Pangulo na nanggugulo, nanlilito, nanloloko. Reaksyon po ito ng dating Senadora na ipinakulong naman ng Administrasyong Duterte sa kabila ng kawalan ng matibay na kaso sa pagbabagong isip ni Duterte na kumandidato sa pagka-senador. Nauna na nagsabi ang dating Pangulo na hindi niya kayang mag-national campaign kahit mayoral race na lang umano sa Davao ang sasabakan niya. Noong 2016 ay ganito rin ang urong sulong na diskarte ni Duterte sa COC filing para sa presidential elections kung saan siya nanalo. Tila binulaga naman ang kampo ng kontrobersyal ni si Pastor Apollo Kibuloy ang publiko sa last minute na paghahain nito ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkasenador sa susunod na taon. Kung saan tanging ang abogado lang nito na si Attorney Mark Tolentino ang nagsumite ng dokumento sa COMELEC. Sa ngayon ay nananatili pa rin nakakulong si Kibuloy dahil sa mga kinakaharap na patong-patong na mga criminal complaints kaugnay sa issue ng pang-aabuso. Ayon sa representante ni Kibuloy, korupsyon ang tatargeting na issue ng pastor sa kanyang kandidatura kung saan nais rin ito dalhin sa Senado ang mga patakaran na ginawa niya sa kanyang binuong religious group. And zero corruption. Makita naman natin, exhibit number 1 is the KOJC. Kung ano po yung ginawa ni Pastor Kibuloy sa KOJC, yung kingdom, yung sa Tamayong, and sa lahat sa buong mundo, yun ang gagawin po niya sa buong Pilipinas bilang isang senador. Of course, he will give voices to the IP, OFW, Tourism, and Transport Group.
At samantala, kaugnay po sa mga issue ng lumabas ngayon, Duterte Election Tactics, isang kilalang kalyado at kaibigan ng pamilya ang ating makasama ngayong hapon. Po linawin ang mga bali-balita at sagutin na rin ang kontrobersya na ibinabato sa kanilang kampo. Nasa linya po natin na si Attorney Salvador Panelo, ang dati pong Chief Presidential Legal Counsel at Presidential Spokesperson ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Magandang hapon po, Attorney Panelo. Opo, Attorney. Nasa linya na ba ng ating telepono, si Attorney Panelo? Opo, hindi lang po namin naririnig, Attorney, naririnig yun na po kami. Ayusin po natin ang linya ng ating komunikasyon kasi alam mo, Buddy, marami tayong dapat tanungin kay Attorney Panelo kasi kanina nga inilinaw niya na fake news. Fake news. Yung sinasabing pag-withdraw umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pagtakbo sa pagka-mayor sa Davao. So, lilinawin po natin yan. Makakasama po natin si Attorney Panelo. Ayusin lang po natin ang ating linya ng komunikasyon dahil gusto rin natin malaman kung talaga bang naikonsidera rin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yung pagtakbo sa pagkasenado dahil alam naman natin na hindi nawawala sa top 10 o top 12 ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Magandang araw po, magandang hapon po, Attorney Panelo. Magandang hapon sa inyo. Opo. Attorney, kasi nabulaga rin kami, lumabas itong mga bali-balita na di umano nga po ay nag-withdraw si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte ng kanyang COC sa pagka-mayor sa Davao City dahil di umano, ay tatakbo po sa pagkasena. Sa palagay po ninyo, papaano po lumutang itong mga ganitong balita, Attorney Panelo? Alam mo naman, maraming chismos natin eh. Opo. Sinakat siguro. Opo. Pero hindi totoo. Opo. Pero attorney, kasi nakita na kayo po ay, kung hindi ako nagkakamali, nandun kayo sa area ng Manila Hotel na ilan naman po sa ating kasamahan sa media ay nag-aabang dahil nga po pumutok yung ganitong balita. Actually, magkasama kami ni Presidente Duterte. Opo. Opo, attorney? Sabi ko, magkasama kami ni Presidente Opo. Duterte ngayon. Opo. Attorney, kasi alam naman po natin na hindi nawawala yung pangalan ni dating Pangulong Duterte dito sa top 12 sa pagka-senador. Hindi po ba na-consider talaga ni dating Pangulong Rodrigo na tumakbo sa Senado? Actually, yan ang aking kahit sa kanya. Pero mukhang ayaw niyang mawala yung ligtasiya, yung mga tinanim niyang seeds sa Davao City. Kapamawaldas lahat yun, niya alagaan. Opo. Apo. Attorney Panelo, naririnig niyo pa po kami? Naririnig po kayo. Opo. Yata naririnig. Nagpuputol-putol lang po kayo ng bahagya, but sabi niyo kanina magkasama naman kayo ng dating Pangulong Digong. Ano po ang kanyang unang reaksyon matapos lumabas itong fake news na ito today? Wala siyang reaction. Natatawa lang. Natawa lang po ang Pangulo. Okay, kasi hanggang alas 5 pa raw po ang filing. Di maghintay na lang sila kung gusto nila maghintay. Okay. Pero Attorney Panelo, kumusta po ngayon si Pangulong Duterte? Kasi tinatanong po yung kanyang health. Hindi po nawawala sa iba pang mga taga-suporta ng dating Pangulo. Kumusta na po siya? Pumunta saan? Kumusta po yung kanyang kalusugan? Kasi marami rin po nagtatanong. Kumusta? Opo. Kumusta? Basta maraming magaganda babae sa paligid niya. That inspires him. Lumalakas. Opo. At saka wala naman. Sakit lang naman niya. Sakit ng mga may edad niya. Opo. Apo. Attorney Panelo, balikan lang po natin since tuloy ang kanyang laban sa mayoralty race sa Davao. With the Nograles naman siyempre, kay Carlo. Ano po ang masasabi ninyo sa laban na ito? Ang iba rin ang sinasabi na tila talagang matinding banggaan daw po ito, Attorney.
Wala yan. Alam mo yung mga talagang wala yan. Lampaso yan. Paso. Opo. Opo. Attorney, meron din nagpatanong dito. Ano naman daw po yung opinion ninyo na yung hirit daw po ni dating Senator Laila De Lima na isang panlilin lang sa publiko, yung daw pong kilalang Duterte tactic tuwing COC filing, pero nilinaw naman ninyo na wala naman pong ginawang pag-atras ang dating Pangulo. Alam mo naman yan si Laila Basta mailagay lang ang kanyang pangalan at mukha sa dyaryo, kahit ano sasunod niya. Mm-hmm. So ang Hindi sinasabi... namin Apo. Go ahead po. Go ahead, attorney. Sabi ko, hindi naman natin tatanga ako, ba't pinapansin niyo pa Attorney Panelo, sundan po namin yung sinasabi rin na tactics na pag-uurong sulong. Merong kagad pass forward, Attorney Panelo, na sa 2028 para kay BP Sara, baka daw po, di umano'y may ganito ring style si BP Sara. Would you like to care to comment? Hindi. Yung 2028, ako ang nag-advocate noon ever since, di ba? Opo. Nung nakarang halalan, di ba pinapatakbo ko silang dalawa, Presidente at Vice Presidente. At napakataas ng acceptance rating. Ang survey ng Pulse noon, sila number 1 sa tandem. Pero for some personal reasons, hindi nila sinunod yung aking payo, kaya yan. Pinapi sila ngayon. Kaya sabi ko sa kanila, tumakbo kayong dalawa uli. Yung Duterte ang kailangan ng bayan. Kasi nung pinatakbo ko kayo, nung 2016, ang problema ng bansa matindi. Mm-hmm. Nagawa mo ng paraan, pero bumabalik na naman Kaya ang clamor ng taong bayan, tumakbo ka. Bumalik ka sa pagkita. Saka alam nyo, kung wala sa kapangyarihan ng mga Duterte, talagang aapi-apihin yan. Kaya ginagawa nila ngayon. Opo. Panghuli na lamang, attorney, yung pong, batid po ba ng Pangulo yung pagtakbo naman po sa pagkasenador ni Apollo Kibuloy? Mukhang hindi pa. Hindi pa siya nasasabihan. Mm-hmm. Okay. Pero sinabi ko na sa kanya na meron ako pong kahit doon sa 4 na inaapi ng gobyerno na tumakbo ng senador. Sino nga ito? Si PG Bantag, si Tevez, tapos si Kibuloy at si Alice Go. Tumakbo sa lahat kay senador. Para pag nanalo kayo, sampal yan sa mukha ng pisenyo. Apo, Attorney Panelo, confirmation lang, magkasama kayo ng mahal na Pangulo sa Manila Hotel ngayon? O saan po? Hindi, malapit sa Manila Hotel. Okay. Nag-late lunch kami. Okay. Opo. Attorney Panelo, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagbibigay sa amin ng panahon. Salamat po. Thank you. Salamat din, Rocky. Apo. Samantala, sa iba pang balita, mga kapolitiko, itutuloy po ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson at Marikina City Representative Stella Luz Kimbo ang pagsampa ng ethics complaint laban kay Agri Party List Representative Wilbert Lee. Kaugnay na nangyari sa deliberasyon ng panukalang budget noong nakarang buwan. Ayon kay Kimbo, tatapusin lang nila ang mga agenda sa COC filing ngayong linggo bago nila tutukan ang nasabing reklamo laban sa kapwa nito kongresista. Paliwanag ng babaeng mambabatas, bagamat nag-apologize naman, anya si Lee sa inasal nito sa nakarang budget deliberation, batid umano ni Kimbo ang tila sapilitan lang na paghingi nito ng tawad sa kapulungan. Bagay na sinigundahan din ng mister nitong si dating Marikina Congressman Miro Kimbo. Meron pong some kind of an apology pero parang sapilitan po. So parang hindi genuine. Ako nabasa ko, hindi siya apology. Kinumpirma rin po ni Kimbo ang naunang pahayag ni BHW Party List Representative Angelica Natasha Co na inambahan sila ni Lee na nagdulot ng takot sa ilang mga kongresista, partikular na ang mga kababaihan. Iniwasan ko po yung inakala ko pong parang I thought he was going to assault us. So yun ang nakita ko. That's why I...
Sa iba pang balita, hindi tulad noong mga nakaraang biyahe ng Pangulo, tila tuluyan na ngang nawala ng gampanin si Vice President Sara Duterte, lalo na't imbis na ang Vice Presidente ang pagkatiwalaang magbantay sa palasyo, 3 gabinete ang inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng kanyang 3 araw na business trip ngayong linggo. Sa buong kwento, makasama natin si Carlo Villaseñor. Basag na nga ang tiwala ng administrasyon kay Vice President Sara Duterte, lalo na't sa unang pagkakataon mula noong makalahok ito sa posisyon. Imbes na siya ang gawing caretaker ng bansa habang naka-business trip si PBBM ngayong linggo, 3 membro ng gabinete nito ang tinalaga ng mga siwa ng bansa. Ito ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Crispin Remulla at Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Ayon kay Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez, biyaheng Lao People's Republic si PBBM para dumalo sa gaganaping 44th at 45th ASEAN Summit and related summit na tatagal hanggang Biyernes. Ayon naman sa Department of Foreign Affairs o DFA, ilan sa mga pakay ng Pangulo sa nasabing event ay ang dagdag pamumuhunan sa bansa at para talakayin rin ang usapin sa West Philippine Sea. Matatandaan sa mga nakalipas na foreign trips ng Pangulo, si Vice President Sara Duterte ang naging caretaker ng gobyerno. Ngunit naging mainit ang issue ng politika sa pagitan ng 2 opisyal noong magbitiw si VP Sara bilang kalihim ng Department of Education, kung saan pawang inamin ng magkabilang kampo na mula nang umalis sa gabinete ang Vice Presidente, hindi na sila nakapag-usap muli. Ako si Carlo Villaseñor para sa Kwentong Politiko. Opisyal nang iniwan ni Cavite Governor John Vic Remulla ang pamumuno sa kanilang lalawigan para saluhin ang binakanting silya ni dating DILG Secretary Benhur Abalos sa gabinete. Kaninang umaga ay pinakilala na ni Pangulong Bongbong Marcos si Remulla bilang kanyang top choice para mamuno sa nasabing departamento. Pinaunahan po mismo ng Pangulo ang oath-taking ni Remulla na isinagawa kaninang lagpas sa alas 9 ng umaga sa palasyo, kung saan present sa nasabing event ang kanyang pamilya at kapatid na makakatrabaho rin niya sa gabinete. Yan ay si Justice Secretary Boying Remulla. Matatandaan na noong 1 linggo, sinabi ng Pangulo na 2 personalidad ang pinagpipilian niya na ipalit kay Abalos. Sa official social media page ni Remulla, tiniyak nitong buong puso niyang tinatanggap ang hamon ng kasulukuyang administrasyon. Lalo't bahagi na ng kanyang advokasya na mas palakasin o pagtibayin ang werpa ng local government unit sa namang aspeto ng pamahalaan. Isinabatas na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act 12024 o ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act na siyang magpapatatag sa domestic production at manufacturing, gayon din ang pagtatatag ng national defense industry ng bansa. Sa kwentong ito, makakasama natin si Eileen Taliping. Bilang bahagi ng priority bill ng administrasyon, sinelyuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang ganap na batas ang Republic Act 12024 o ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act. Layunin ng batas na matiyak ang sapat na defense assets at hardwares sa pamamagitan ng pagtatatag ng domestic production at manufacturing, gayon din ang pagtatatag ng national defense industry. Sa bisa ng bagong batas, mabibigyan ng preferensya ang mga Filipino-owned enterprises para mag-develop, magserbisyo at mag-operate sa bansa sa pamamagitan ng military technology, mga armas at mga bala at iba pang military equipments at materials. Ayon sa Pangulo, sa pamamagitan ng bagong batas ay makakatipid ang gobyerno dahil hindi na dedepende sa pagbili sa ibang bansa. Ang National Industry Development Plan ang magsisilbing gabay na huhubog sa defense sector sa mga darating na taon. Kabilang sa mga prioridad ay ang produksyon ng mga maliliit na armas at tactical vehicles hanggang sa mga sopistikadong sistema. This law goes beyond the development of weapons or equipment as it seeks to create a framework that makes us less dependent, more resilient, better prepared. It is a commitment to a long-term growth trajectory for a national defense industry that will support the defense requirements of our country. It's a logical move forward for a country that finds itself at the fulcrum of geopolitical shifts and volatilities. Ito si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Usaping political dynasty naman tayo, nakijoin na rin sa pamipamilyang paghahain ng kandidatura ang mga Pacquiao
dahil hindi lamang nagbabalik Senadong Pambansang Kamao ang sasabak sa 2025 midterm elections, kundi maging ang kanyang asawa at anak. Formal na pong naghain ang kanyang Certificate of Candidacy si world boxing icon at dating Senator Manny Pacquiao. Sinabi nito na gaya ng dati ay tututukan niya ang katiwalian sa gobyerno na niya ay kanser ng bansa. Gumulat naman sa publiko ang paghahain din ng Certificate of Nomination and Acceptance ng may bahay niyang si dating Sarangani Vice Governor Jinky Pacquiao. Napagalamang second nominee ito ng Maharlika ng Bagong Pilipinas Party List. Samantala, pagkakonsehal naman ng General Santos City ang puntirya ng anak ng mag-asawa na si Michael Pacquiao. Nang tanungin ang Pambansang Kamao hinggil sa umiinit na issue ng political dynasty sa bansa, sinabi nito walang batas sa ngayon na nagbabawal sa kanyang asawa at anak para kumandidato rin. Ang malinaw manong sinasabi sa batas ay pwedeng kumandidato para sa public office ang lahat o sino mang kwalipikado. Pero oras na makalikha ng isang anti-dynasty law, dapat umanong sumunod dito ang lahat. Bilang overseas field agent o spy ng state security ng gobyerno ng China, trabaho ni Alice Guo o Go Waping na mangalap ng mga intelligence information, partikular ang mga impormasyong politikal o pang-ekonomiya na tinatrabaho ng bansa na kapakipakinabang sa Chinese government. Ito ang isiniwalat ni Wang Fugu sa video conference na isinapubliko ni Senator Risa Ontiveros kaugnay ng pagpapatuloy na imbestigasyon ng Senado sa pagkatao ni Guo. Lumalabas na si Wang ang state security agent na naging handler ni Guo at nagkamada ng kampanya ng huli para manalong Bamban Tarlac Mayor. Nagpahayag ng kahandaan si Wang na makipagtulungan sa Philippine government patungkol sa naturang usapin. Ibinigyan ni Wang sa video conference na ang confidential file ni Guo at iba pang spy ay nasa pangangalaga umano ng nakakulong na special agent na si Jiang. Naging cellmate at kaibigan niya umano ito at sa kanyang paglaya ay ipinagkatiwala sa kanya ni Sheng ang naturang confidential files. Gayunman, maaari lamang niyang ma-declassify ang alimang bahagi ng files o i-autorisa ni Sheng. Limitado lang din umano ang pwede niyang ibahagi sa investigasyon ng Pilipinas patungkol sa kabarong Chinese spy na si Guo ayon kay Wang. Samantala, kinumpirma naman ni Guo sa Senate hearing na hindi siya tatakbong muli bilang alkalde ng Bamban Tarlac. Sa aming pagbabalik, higanting political clan war ang tila muling nagising dahil sa umiinit na bakbakan ng mga kandidato sa midterm election. Kaya't huwag bibitiw dahil magbabalik pa ang kwentong politiko. Armado sa impormasyon at balitaktakan, maanghang na banat sa mga tiwaling opisyal ng bayan. Matalas sa obserbasyon, reaksyon at opinyon. Kasama ang inyong bagong kasalo sa radyo, David Oro. Kilos na at gawin ang tama kung ayaw mong tamaan at mapuruhan sa Bardagulan sa radyo. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito sa bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Sa pagpapatuloy pa ng ating kwentuhan, makaraan po ang ilang taong pananahimik, mistulang higanteng nagising sa pagkakatulog ang giyerang politikal ng pamilya Duterte at Nograles. Magkapatid laban sa magkapatid ang bakbakan ngayon sa Davao City sa paghamon ng mga Nograles sa nakapwestong mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbitiw bilang chairperson ng Civil Service Commission si dating kongresista Carlo Nograles para kumandidato sa pagkaalkalde ng lungsod. Direktang banggaan ito ni Nograles at dating Pangulong Duterte, habang tatakbo naman vice mayor si incumbent Mayor Baste Duterte.
Ang babaeng kapatid naman ni Nograles na si Puwersa ng Bayaning Atleta Party List Representative Margarita Migs Nograles ay sasabak naman bilang kinatawan ng 1st District ng Davao sa Kamara. Kasalukuyang pwesto yan ni re-electionist Congressman Paulo Duterte. Ang matinding gitgitan ng mga higanting political families ng Davao ay nagsimula pa noong 1990s. Kumalma lang ito ng maupong Pangulo ang nakatatandang Duterte at nai-appoint bilang Cabinet Secretary si Carlo Nograles. Naging acting presidential spokesperson pa nga ito kapalit ni Harry Roque. At para naman sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, sa National Capital Region, sa halip na mag-usap at magpaliwanagan, panininghal umano ang napala ni dating Mayor Isko Moreno mula kay Manila 3rd District Representative Joel Chua nang magsabi ito na muling tatakbong mayor sa 2025 midterm elections. Ayon sa source ng kwentong politiko, tinawagan siya ni Isko at naglabas ng sama ng loob kay Chua. Sinabi ng source na pinagsisigawan umano ng kongresista si Isko at pinagmalaking kaya nilang ipanalo si Mayor Hani Lacuna kahit siya pa ang maging kalaban. Anya, nandiit at ang pakiramdam daw ni Isko ay para siyang dumi na walang ginawa sa Maynila para bastusin lang ng ganon ni Chua. Idinagdag pa ng dating alkalde na maayos namang siyang nagpaalam sa kanyang ate Hani na tatakbo siya ulit dahil na rin sa panawagan ng mga Manileño. Pero sa halip na mag-usap sila ng maayos, matigas na, "No, I'm running for re-election" daw ang sagot sa kanya ni Mayora. Dahil dito, gumayak na siya at hinalikan at niyakap ang alkalde at nagpaalam na. Sinabi ni Isko na kung kinausap lang siya ni Lacuna at sinabi sa kanya na gusto pa niyang tumakbo at tulungan siyang ayusin ang mga problema sa lungsod, tatanggapin daw niya ito at buong puso siyang tutulong para maisaayos ulit ang lungsod. Samantala, duda si Pasig Mayor Vico Soto na nag-withdraw na sa St. Gerard General Contractor and Development Corporation ang kanyang kalaban na si Sara Diskaya. Ayon kay Soto, questionable ang kandidatura ng kanyang kalaban na si Sara dahil sa koneksyon nito sa St. Timothy Construction Corporation sa joint venture naman ito sa St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Ayon po kay Soto, kahit nag-withdraw na ito, may alam na ito sa kontrata sa Commission on Elections. Bukod pa sa nagbitiw na rito ng pera para sa nasabing joint venture. Idinin pa ni Soto na mga ito at ang kanilang mga kaibigan ang nagmamalaki na nakuha nila ang kontrata sa COMELEC para sa 2025 midterm elections. Ayon kay Soto, malinaw sa kontrata na pawang mga Diskaya ang nakalistang mga incorporator kaya't malinaw na may conflict of interest dito. Gayunpaman, pinaubayan na raw niya sa kanilang mga abogado ang usapin sa mga Diskaya dahil hindi naman ang kanyang kalaban ang issue rito kundi ang integridad ng eleksyon. Dagdag niya, mas malakas pa nga ang kanyang nakalaban noong nakarang eleksyon. Pero nilabanan niya ito ng patas. Sa bahagi pa rin ng NCR, maring itinanggi ni Marikina Mayor Marcy Chodoro ang akusasyon na mag-asawang sina dating Representative Miro Kimbo at 2nd District Representative Stella Kimbo na binubura sila nito sa lungsod. Ayon sa alkalde na nasa huling termino sa pagka-mayor, ang eleksyon ay isang demokratikong proseso at ang taong bayan ang bahalang humatol dito. Anya, mga Kimbo ang umalis sa kanilang alyansa kaya hindi naman nila maaaring pabayaang mabakante ang kanilang slate. Sa katunayan, anya, unang sinabi umano ng mga Kimbo na tatakbo sila bilang independent sa 2025 midterm elections pero naghain ng kanyang COC ang dating kongresista sa ilalim ng lakas CMD. Samantala, naghain na rin ang kanyang COC si Congresswoman Kimbo para sa pagka-mayor ng lungsod at magiging kalaban niya ang asawa ng alkalde na si Marikina 1st District Representative Marjorie Ann Chodoro. Sa Calabarzon naman tayo, mabilis po naging transition ng provincial duties sa mga opisyal dyan sa Cavite dahil matapos kang umakyat sa gabinete si dating Governor John Vic Remulla, automatikong naitaas din sa serbisyo ang 26 anyos sa Vice Governor na si Atena Briana Delgado Tolentino
bilang gobernadora ng lalawigan. Si Tolentino ay may tuturing na isa sa mga Gen Z politikos at pinakabatang lingkod bayan sa bansa. Siya rin ang unang babaeng naging vice-gobernador at governor ng Cavite, kung saan bahagi siya ng kilalang politiko clan ng Tolentino. Nanalo siya sa vice-gubernatorial race noong 2022 elections matapos magsilbi bilang city councilor ng Tagaytay City mula 2019 hanggang 2022. Nanumpa si Tolentino bilang gobernadora ng Cavite sa Tagaytay City nitong Martes, Oktubre 8. Sinabi ng nakababatang Tolentino na ipagpapatuloy niya ang mga programa at proyekto na nakaraang gobernador na ngayon ay namumuno na sa DILG. Bukod sa Cavite, inaabangan rin ang banggaan ng mga politiko mula sa lalawigan ng Laguna dahil sa 4 na naglalakihang kandidato na pupuntiryahin ang pagiging governor ng probinsya. Ito ay sina Laguna Representative Ruth Hernandez, Vice Governor Karen Agapay, Santa Rosa Representative Dan Fernandez at dating Representative Sol Aragones. Ang misis ni incumbent Governor Ramil Hernandez ang huling naghain ng kanyang Certificate of Candidacy. Lunes ng umaga nang maghain ng kanilang COC sina Aragones at Agapat habang noong linggo naman nag-file ng kanyang COC si Fernandez. Magiging running mate ni Hernandez si board member J.M. Karait. Sa siliga ng mga barangay President Lorenzo Zuniga naman ang magiging katandem ni Agapay habang si board member Piwi Perez ang napili ni Aragones na maging running mate. Ang may bahay ni San Pablo Mayor Vic Amante naman na si Jem Castillo Amante ang magiging running mate ni Fernandez. Kapwa nag-showbiz muna sina Fernandez at Castillo Amante bago sumabak sa politika. Punta tayo sa Batangas para ma-check na may pagpapatuloy nila ang kanilang mga nasimulang programa sa lalawigan ng Batangas. Magpapalitan po ng posisyon ang mag-asawang sina Batangas City Mayor Beverly Di Macuja Marino at Representative Marbet Marino sa 2025 national at local elections. Naghain ng kanyang Certificate of Candidacy ang alkalde bilang kinatawan ng ikalabang distrito ng lungsod. Samantala, magiging running mate naman ng kanyang asawa, si re-electionist Vice Mayor Eliza Cruz. Kasama nila naghain ng COC ang 12 nilang kandidato para sa pagkakonsehal ng lungsod. Naniniwala mag-asawa na kailangan pa nila ng mas mahabang panahon para maisulong ang mga nasimulan nilang programa para sa mga Batanggenyo. Umaasa rin sila na patuloy silang pagkakatiwalaan ng kanilang mga kababayan, batay na rin sa kalidad ng pagserbisyo nila para sa lungsod. Habang sa BARM, sa pagtatapos ng kanyang termino bilang kinatawan ng Basilan, pupinterihin naman ni House Deputy Leader Representative Mujib Hataman ang pagka-governor ng lalawigan sa 2025 midterm elections. Magiging kabangga niya sa nasabing posisyon ang kanyang pamangkin na si Provincial Board Member at lawyer na si Jay Saliman, anak ni incumbent Governor Jim Hataman Saliman. Kasama ng kongresista na naghain ng Certificate of Candidacy ang kanyang running mate na si Alsad Satar, isang scholar at religious leader sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Grand Coalition. Samantala, inendorso rin ni Hataman si Maluso Mayor Hani Bod bilang kinatawan ng Basilan. Tatakbo si Hataman sa ilalim ng Liberal Party Basilan Unity Party. I-ready na po ang inyong FYPs dahil susunod na mga kwento naglalaman na ilang mga pakulo na mga politiko. Kaya tabangan yan sa aming pagbabalik. Ilang buwan bago ang 2025 national, local at BARM elections. Saksihan ang mga ganap around the nation. Kasama ang mga Abante reporters sa Metro at Mega Manila. Katuwang din ang mga provincial reporters sa buong bansa. Luzon, Visayas at Mindanao. Filing of candidacy. Abante Radio Special Coverage.
Tutukan sa 1494 DWAR Abante Radyo ang coverage ng pagsusumite ng kandidatura mula October 1 hanggang October 8 kasama ang Sabado at Linggo. Mula sa posisyong konsihal, alkalde hanggang gobernador. Mula sa party list representatives hanggang sa pagkasenador. Abangan ang malapyestang ganap at mainit na aksyon at interview sa mga opisyal at personalidad ng bayan. Filing of candidacy. Abante Radyo Special Coverage. Isang serbisyo balitang hatid ng inyong bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika't sundan naman natin ang mga kwentong social life ng mga politiko kasama si Mary Ocampo. Kung saan-saan nga mapunta ang presidential sister at senator na si Amy Marcos ay asahan mo ng join ito at hindi mawawala sa latest trends. Dahil sa kanyang pagbisita nga sa Zamboanga ay hindi pinalampas ni Sen ang isang kakaibang bonding session kasama ang mga katutubo dito. Together with some people ng Yakan tribe, sumali na nga sa dance trend ang mga ito na Brother Louie na patok ngayon sa isang app. Sa video, makikita si Sen na game na umiindak kasama ang mga ito. Challenge success talaga dahil mula bagets hanggang sa mga oldies ay nakisali sa senadora na tuwang-tuwa naman sa kinalabasan ng kanilang dance challenge. Napa-high five tuloy si Sen sa mga kababaihan at kalalakihang kasama niya. Talagang walang hindi nahahawa sa cheerful at jolly personality ng senadora na talagang pati energy niya ay mahahawa ka rin. Hindi lang si Senator Amy ang mahilig umindak dahil ang isa pang politiko na si Makati City Councilor Jong Hilario ay always ready ding makisali sa mga latest dance challenges. Sa video, makikita si Consi na sinamahan pa nga ng sikat na online dance personalities at magkakapatid na sina Ranz Niana at Natalia Guerrero. Talagang kahit ilang taon pa nga ata ang lumipas, totoo ang mga katagang once a dancer will always be a dancer. Suwabing-suwabe ang bitaw ng bawat moves ni Consi Jong na effortlessly nakikisabay sa mga bagets. Pinatunayan lang ni Consi Jong na he still got the moves sa dance floor kahit pa ang duty na nito ay maglingkod sa mga Makatizens. Major nostalgia tuloy ang mga netizens sa mga panahong sa Street Boys lang nila nakikita ang konsehal. Do you hear the bells ringing na ba? Dahil ang famous Young Guns couple na ito, mukhang sinorpresa lang naman ata ang madla with a major news sa next chapter ng kanilang love story. Sa Instagram post ni PBA Party Representative Migs Nograles, seems nothing unusual naman but sweet messages lang para sa kanyang other half na si Davao Oriental 2nd District Representative Chino Almario. Pero once natapusin mo ang message, ay makikita mo sa last line ng mga katagang, "At least we have each other till death do us part." Nabuhay tuloy ang comment section sa post ni Kong at inulan ang dalawa ng congratulations mula sa mga netizens. Pagpapahiwatig na ba ito na sa altar na ang susunod na destinasyon ng mga Young Guns? In the presence of greatness. Ganyan binungan ni DepEd Secretary Sonny Angara sa kanyang naging pagtatagpo with two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa isang event dedicated para sa mga bagets na student athletes ay nagkatagpo nga ang dalawa. Hindi mapigilang ma-amaze ni Angara sa gymnastic moves ni Yulo nang magbigay ito ng sample para sa mga bata sa event. At syempre hindi rin pinalampas ang chance na magkaroon ng photo-op kasama ang historical 2 gold medals ng Filipino gymnast.
Natuwa naman ang mga netizens sa tagpong ito dahil nagtagpo na nga raw ang two inspiring people na champion sa mga bagets ngayon. Sa kanyang pag-iikot-ikot sa lungsod ng Valenzuela, mukhang walang takas kahit sino sa pagiging major extrovert nitong si Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian. Sa latest niyang pagbisita sa mga kainan sa lugar, tumigil muna ang mayor para makimarites sa madla. Ang latest victim, magjowang kasabay ni Yorme kumain. Mukhang nabigla pa nga ang isa sa biglaang pa-interview ni Mayor Wes na natawa naman sa pagiging shy type ni ate. Biro tuloy ng netizens, mukhang di nakapagpaalam kay mama si ate na makikipag-date. Say naman ng iba, baka ang paalam lang raw niya ay bibili lang ng suka, pero dumiretso na nga ng Valenzuela para makipag-holding hands. Nasplok kasi sa kakatanong ni Mayor Wes na malayo pa pala ang pinanggalingan nito ni ate girl. Biro tuloy ng netizens, iwasan na lang daw ang Mayor Wes kapag makakasalubong na ito sa daan. Dahil baka sa pagiging super social butterfly nito ay mabuking ka pa nang wala sa oras. Ako, si Marie Ocampo para sa Kwentong Politiko. Doon ako natawa sa Mayor. Mayorist. So parang kailangan maingat ka. Oo nga eh. Diba? Kasi lalabas sa TikTok eh. Hindi, pero maganda yung ginagawa ni Mayor na yan, di ba? Nakikipagkwentuhan sa kanyang mga constituents. At Sana lahat ng politiko ganyan. Oo naman, oo. Pero, di ba, parang ang daming sumasayaw. Ang dami, napapasayaw talaga sila pag mag-election. Nakikita mo yung Kakabidato. galing sumayaw, Oo. di ba? Hindi mo lang makikita kung saan nagsasalita, pero may talent din pala. At syempre, Yusek, 5 minutes na lang bago mag 5 o'clock ha. Sa mga nag-aabang pa rin. Okay, yan po muna mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako po si Rocky Ignacio, mga kapolitiko nako. 78 days na lamang po, Pasko na. Ando na yung Christmas tree. Nasa likod. Ako naman si Badio Veras. Ay, Magkita-kita po tayo muli bukas sa alas 4 pa rin ng hapon sa Walang Humpay na mga kwentong politiko. Maraming salamat. Mabuhay, Pilipinas.